The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga natin sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Hits para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYLE, Radyo Masbate 783 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisahan na natin ang ating Tabang Ora mismo. Eto mga ka-aksyon, isang munting hiling ang ating natanggap mula sa isang misis. 2 buwan nang inaalagaan ni Evangeline Bueno ang kanyang mister na paralisado na matapos itong atakihin ng stroke. Kilalanin natin ang mag-asawa na sila Evangeline at si Alan. At ano nga ba ang kanilang munting hiling? Sabay-sabay nating alamin sa kwento ni Rizel Losada. Ako po si Evangeline Bueno. Asawa po ako ni Alan Bueno. Ang ano sa kanya ng doktor, yun nga, may ano siya sa baga, tubig siya sa baga, di naalis na. Ang ano na naman sa kanya, yung sa puso. Kaya nung inano siya, hindi siya na ano ng yung pulso baga. Inano siya yung inano ng yung BP, inano siya kahapon. Wala siya talagang ano. Kaya parang ano siya, natakot nga ako kahapon. Baka kako dalhin na naman namin sa ospital. Paralyzed na yung kabila niya. Natamaan hindi po na, siya ng stroke? Oo, natamaan po siya ng stroke. Kaya hindi na siya nakakalakad. Hirap na hirap kami mag-ina, ano sa kanya,
buhat. Kailan po siya tinamaan ng stroke? Maano na siya, mahigit na 1 buwan, 2 buwan na. Pero Opo. naidala niyo na po siya nun sa ospital? Oo, nadala na Dati na namin. po siyang may sakit sa puso, gano'n? Oo. Ngayon, ang inaano ko po, hihingi lang po ako sa inyo ng yung wheelchair baga niya. Kasi nahihirapan kami mag-inana. Sige lang po. Nahihirapan po kami sa kanya. Kaya gusto ko kasi may wheelchair po siya. Kasi yung pagbuhat-buhat sa kanya, yun ano po. Ako nga, para nga, pag nag-ano sa kanya, para akong nangihina din. Kaya yung anak ko na lang po ang katulong pag sa kanya. Malaki po maano talaga sa amin para hindi kami mahirapan na mag-ano sa kanya. Pagbubuhat, tapos kung saan magano, pwede po namin siya idadalhin dyan sa dagat para maano siya. Tapos na problema pa nga po ako nung ang gamot kasi niya, mga mahal. Ito po yung ano niya, mga gamot. Madami pong mga ano na ito. Alin po yung pinakamahal dyan, ma'am? Nasabi niyo 100 plus. Ito. Kaya dito po ako nahihirapan sa gamot niya, sa diaper. Sige, ma'am, labas. Kaya yun lang ang inihingi ko po sa inyo na kahit konting tulong lang po, pambili ng gamot ng asawa ko, yung diaper. Minsan nga, kaunti lang ang kinakain. Nahihirapan ang ako. Doon kako sa ospital. Ako lang. Wala sa akin nagpapalit. Ako lang nag-aano sa'yo. Habang malakas pa ako, habang ako, aalagaan ko siya dahil asawa ko nga. Kaya yun ang ako sa kanya. Kung sa pagmamahal Diyos ko, tingnan mo, baga ako pag nag-aalaga ako sa kanya, baga. Minsan nga, hindi ako nakakatulog kasi siya lang ang inaanuhan ko. Siyempre sa mag-asawa, ganyan talaga. Hindi mo maalis na maano ka sa kanya. Minsan naawa ako sa kanya nahihirapan ang pagtayo. Kami lang dalawa nung anak ko. Minsan nakikita ko sa kanya, huwag ka saka kung mag-isip kung ano-ano. Relax ka lang kasi nandito kami nung anak mo. Hindi ka naman namin pabayaan. Kaya po ang inaano ko po, nag-ano po ako sa Tabang Ora mismo. Humingi po ako ng tulong sa inyo na makaano ako ng wheelchair, tapos pambili ng gamot ng asawa ko. Yan mga ka-aksyon ang kailingan ni nanay at nakita mo partner yung unconditional love ni nanay kay tatay. Yan partner ang nakakabilib sa ating mga nanay na despite sa kalagayan ni tatay hindi iniiwan. Kumbaga, inaalagaan. Kasi partner hindi lang doon nagtatapos sa kanilang alam mo yung pag-I do, 'di ba? Dapat until kasi pag sinabi mong kasal kayo habang buhay kayong magsasama sa hirap man o ginhawa, dapat naandun yung pinangako nyo sa isa't isa. At ang kahilingan ni nanay ay magkaroon ng wheelchair. Kumbaga para katuwang nila sa pang-araw-araw. Kasi binanggit ni nanay na isa sa mahirap na ginagawa niya yung pagbuhat niya. 'Di ba? Pagbuhat nila ng mag-ina doon sa kay tatay. Siyempre mabigat din si tatay. At siyempre may edad na rin si nanay. Opo. Sa tuwing nasa ospital ay siya lang daw yung nagbabantay. At isa pa doon partner, nakita mo yung mga lalagyan ng mga gamot. Merong mga oras. Ibig sabihin, sinishare to ni nanay na si tatay ay nakakainom sa tamang oras. At tinitingnan niya na meron talagang gamot na ipapainom sa oras na yon. Tama. So, yan pa yung iniisip ni nanay kung saan pa siya kukuha ng pambili, panggastos. Unlike sa mga katulad natin partner, 'di ba? Praise God kasi ang iniisip natin yung pang-araw-araw nating pagkain, yung mga gusto mong bilhin partner, na mga pampaporma, pampapogi. Pero sila ang iniisip nila yung panggamot, araw-araw na panggamot ng kanilang kapamilya. Yan ang dapat natin. Kumbaga nakakabilib at nakaka-inspire sa kumbaga yung meron tayo ay kumbaga
mas gusto rin ng iba na mas higit pa rin pala yung kinakailangan nila. Maswerte tayo, partner, dahil kahit papaano ay hindi natin nararanasan yung mga pinagdadaanan nilang bigat sa buhay. At mabuti na lamang dahil sa Tabang Ora mismo ay nakita natin at nalaman itong kwento ni nanay regarding dito sa kanyang alalahanin sa kanyang asawa at yung pang-araw-araw na gamutan ng kanyang asawa. Kaya kanina nga, partner, di ba, bago tayo magsimula, panay yung tawa ni nanay, parang magaan yung kanyang pakiramdam. Pero nung nagsimula na itong VTR, nakikita na ni nanay yung kwento na galing mismo sa kanilang pinagdadaanan ay bumuhos yung luha ni nanay. Ibig sabihin, ramdam na ramdam ni nanay yung bigat na pinagdadaanan, not because ayaw niya nang asikasuhin si tatay, kundi yung bigat na pinagdadaanan niya araw-araw sa pag-aasikaso, pero hindi niya yun iniinda dahil sa pagmamahal na meron siya para kay tatay. Tama. Yan. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, makakasama natin live sa ating studio si Evangeline Bueno upang ora mismong maihandog sa kanya ang naghihintay na regalo. Ano kaya ang mga ito? Abangan lamang mamaya. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Miss Sibi's Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Miss Sibi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining Tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Eto mga ka-aksyon, kasama naman natin si Evangeline Bueno, ang misis ni Alan Bueno na 2 buwan nang paralisado ang katawan matapos itong atakihin ng stroke. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Evangeline. Magandang hapon din po. So, kumusta po yung pakiramdam niyo po ngayon, Nay?
Okay po, masayang-masaya po ako kasi may wheelchair na po yun. Sigurado ka na dyan? Opo. Oh, yeah. Yan ang fighting spirit ni nanay. Alam niya na yung lugar na pinuntahan niya ay talagang hindi siya bibiguin. Tama po, Nay? Opo. Ganyan. Ganyan talaga ang buhay, Nay. Dapat positive lang. Opo. Kanina, Nay, habang pinapakinggan natin yung kwento, pinapanood po natin yung kwento po ninyo, sabay po bumubuhos ang luha po ninyo. Bakit po, Nay? Kasi po naawa po kasi ang sa asawa ko. Opo. Sa kabila po ng pagmamahal po, I mean, sa awa pong yan, kaakibat po dyan yung sobrang pagmamahal kay Mister. Opo. Opo. Ilang taon na po kayong kasal, Nay? Ano na, 35 years. 35 years. Sa 35 years na yan, solid po yung pagmamahalan ninyo. Okay po. Opo. So, talagang yung pinangako po ninyo na for better or for worse, in sickness and in health, andun po yun lagi. Opo. Hanggang kailan po kayo naandyan para iparamdam po kay Mister yung pagmamahal po ninyo? Hanggang po nabubuhay po ako. Opo. Ang sarap pakinggan, ano partner, na kahit ganyan kahirap yung buhay, yung pangako mo po sa kanya, yung pangako niya din po sa inyo, ay ramdam po ninyo, ano, Nay? Opo. Kahit na po, hirap na po ako, nandyan pa rin po ako sa kanya. Kasi Opo. po, asawa ko po, mahal ko po asawa. Ayun. Mahal na mahal niyo po si Mister. Kaya handa po kayong gawin yung lahat para lang po ay mapagaan niyo po yung pakiramdam po niya at na, yung sakit po niya, andyan po kayo lagi para gabayan po si Mister. Opo. Kumusta naman po ngayon si tatay? Okay naman po, nakapagsalita na po siya ngayon. Tinanong niya po ako kung pasaan daw po ako. Sabi ko, kukuha ako ng wheelchair mo. Ang sabi niya, ay salamat sa Diyos. Ganyan yung sabi niya. So umalis ka po ng bahay na meron ka pong bit-bit na pangako na pag-uwi niyo po, may dala po kayong wheelchair para sa kanya. Opo. So, ang nabanggit niya pong salita, salamat naman. Ano po. So, ibig sabihin po, talagang magiging masaya po si Mister pag uwi niyo pong may dala po kayong wheelchair. Opo. Opo. Nay, kailan po ulit na hospital si Mister? Kasi sabi niyo po ngayon, nakakapagsalita na po siya. Ano po, nung July po, na ano na siya, na-admit na siya. Nung ano naman, nung August, nakalabas kami na, ano ba yun? 7 yata yun. Tapos nung September po na ano, follow-up check-up niya. Tapos naghingal na naman po siya. Tapos paghingal niya, in-emergency naman po siya. O, yun na-admit naman po siya. Opo. Pang ilang beses na po ba? 2 na po. So 2 beses na po siyang inatake ng stroke. So, kumusta naman po na yung pag-aalaga niyo po kay Mister? Okay naman po. Hindi naman po siya na nag-ano sa akin na nagkukulit baga na ano. Basta, makainom lang daw siya ng gamot. Ano daw siya. Parang okay na daw ang ano niya doon. Opo. May mga times po ba, Nay, na parang nakikita niyo po si Mister na parang ramdam niya na parang or nabanggit niya sa'yo na parang nagiging pabigat siya? Opo, nagsasalita naman po siya sa akin ng ganyan. Sabi ko, wag ka magsalita ng ganyan. Habang kako malakas pa ako, aalagaan kita. Yun ano ko sa kanya. Minsan nga, umiyak nga po siya na para daw na ano siya sa akin. Payat na payat ka na niya kaalaga sa akin. Hayaan mo na sabi ko sa kanya. Basta, ang inaano ko lang sa Lord, bigyan niya ako ng lakas. Opo. Bigyan kayo ng lakas. Opo. Pero dumating na po ba sa punto na parang kayo din po, hirap na din po kayo? Opo. Minsan, nakakaano ako sa kanya, sabi ko, tulungan mo naman kako ang sarili mo. Huwag ka naman kako magpabigat sa akin kasi nahihirapan na kako ako. Ang sabi niya, hindi ko naman anya ginusto ito, sabi niya sa akin. Yun nga kako, basta tulungan mo sarili mo. Ayun. Yun ang
kanya. Opo, Nanay Evangeline, magandang hapon po. Magandang hapon. Opo, kanina kinumusta namin si Tatay Alan. Ngayon po, kamustahin ko rin ikaw. Kamusta ka na po regarding dito sa sitwasyon niyo po? Okay man po ako. Okay naman po ako. Kaso po, may ano kasi ako, mataas po ang blood sugar ko. Kaya minsan, ang mata ko parang naglalabo. Yun lang po. Opo, saan po kayo umugot ng lakas para sa pag-aalaga po dito kay tatay? Iningi ko na lang po sa taas para maanohan niya po ako. Iyan, pag sa tuwing kausap mo si Lord, ano po yung kadalasan na sinasambit mo sa Kanya or hiling sa Kanya? Ang hinihiling ko po sa Kanya, tulungan niya po ako, tapos bigyan mo po ako ng lakas na maano ako kasi nag-aalaga po ako ng asawa ko na may sakit. Yan lang po ang ano ko sa Kanya. Opo. Pero before po ito magkasakit si tatay, tamaan po ito ng stroke, ano po yung dati niyang trabaho, nanay? Nagtitinda po siya ng isda, naglalako po siya sa Albay. Kumukuha po siya ng isda dito lang sa amin. Opo. Ang niya, yun lang ang kinukuha niya. Tapos, pag umuwi po siya, nandyan naman yung barkada, inuman na, sa sigarilyo. Talagang dati, mabisyo talaga ito si Tatay Alan. Po siya, opo. Ayan. Pero ngayon pong nagkasakit po si Tatay Alan, saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw? Especially po, meron pong gamutan si Tatay Alan. Opo. Minsan po, naghihingi po ako sa mga anak ko. Sabi ko nga sa mga anak ko, sabi ko, pasensya na kayo kasi si papa mo na ospital tapos na stroke. Kahit mama kaunti, mabibigay kami sa inyo. So, yung mga anak po ninyo ay may kanya-kanya na rin na pamilya. Ilan po yung anak po ninyo? 4. 4? Opo. Ilan po sa 4 yung may pamilya na po? Yung 3 po, may may asawa na. Yung panganay wala kasi po bakla po siya. So, yun yung nakasama nyo po dito sa bahay po ninyo at nakakatuwang nyo sa pag-aalaga po dito kay Tatay Alan? Ang kasama ko po, babae, yung bunso ko po. So, siya po yung nakakatuwang nyo rin sa pag-aalaga po dito kay Tatay? Opo. Pero ano naman yung sabi ng mga anak nyo regarding po dito sa sitwasyon ni Tatay Alan? Sabi ng mga anak ko, kasi si Papa kasi sinasabihan na wag uminom, wag ng sigarilyo, nagtatago pa rin. Tapos pagka paano yan? Hindi natin kaya ang mga gamutan ni Papa. Kahit konti, naman kayo. Kaya nagbibigay. Pero sumasapat naman po yung binibigay po nila sa pang-araw-araw po ninyo at sa gamutan po ni Tatay Alan? Minsan po, kulang nga po. Yung Pag in case po may kulang talaga, saan po kayo kumukuha ng panggastos po? Minsan po, may umaano sa amin doon sa kapitbahay. Binibigyan kami ng yung bigas, mga pang-ulam. Yun ang Minsan nga nahiya na po ako kasi wala naman po akong magagawa ng buhay namin. Pero umabot na sa punto, nanay, na may mga araw na hindi po nakaka-take ng gamot po si Tatay Alan dahil sa sinasabi nyo nga po ay may kakulangan nga sa pera. Opo, minsan mga 2 araw po siya hindi nakakaano ng gamot. Minsan humingi po ako sa mga kapatid niya. Ang mga kapatid naman niya, ganun din. Mahirap din. Opo. Good thing na lang po, nanay, meron pa rin po kayong mga kapitbahay na mabubuti ang loob at naaabutan po kayo, nanay. Pero nababanggit nyo din, sometimes itong si tatay ay matigas din ang ulo. At nagtatago dahil nagsisigarilyo. Yun. Yung apo ko nga po, yung nakakita, ang sabi sa akin, Lula, tingnan mo si Lolo, nandoon na naman. Tapos pag nakita ko nga, nagsisigarilyo. Okay. So, pero ngayon hindi na? Hindi na kasi na nga siya, paralyzed na. Opo. So, kala ko hanggang ngayon, pag medyo okay si tatay, nagsisigarilyo pa din. So, that was before. Okay. Ngayon, hindi na. Opo. So, ngayon, nanay, para sagutin po ang inyo pong munting hiling, ano nga po ulit yung kahilingan po ninyo para kay tatay? Yung wheelchair po,
Tapos yung pang-ano po namin, Pang-araw-araw. Pang-araw-araw. Ayan. Munting hiling ni Nanay na andito po Nanay kasama natin ngayon ang magandang Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List, si Miss Sally Luces. Magandang hapon. Magandang hapon, Miss Maha and Lambat at kay Nanay Evangeline. Ayan. Diba, Nay? Pagkausap natin si Miss Sally, parang tayong dumuduyan, parang ang gaan-gaan ng feeling. Ano, Nay? Okay. So, Miss Sally, sa ngalan po ng Ako Bicol Party List, ano po ang naghihintay na regalo para kay Tatay Alan at syempre para sa kasiyahan din sa kahilingan ni Nanay? Alright. Bago yan, Nanay Evangeline, pinakinggan ko kasi yung story ninyo. Nakaka-relate tayo sa mga ganyan kasi 'di ba yung the more na pinipigilan ang minamahal natin sa buhay na huwag kang ganito, huwag kang ganyan, huwag kang manigarilyo, huwag kang uminom, pero ginagawa pa rin. Kaya lang, syempre, nangyayari talaga yan dahil totoong buhay yan eh. Hindi mo mapipigilan ang, kumbaga, yung kagustuhan ng isang tao. Ang tao kasi, wala siyang, yung satisfaction. Walang kadala-dala. Oo, walang kadala-dala. Ayan. So, nagiging nagiging nadadala lang kapag nangyayari na yung predict natin na pag nagkasakit ka, bahala ka sa buhay mo. So, ganun yung nangyayari ngayon. Naririnig kita, sinasabi niyo yung sinasabi ng mga anak nyo. Pero kahit papaano, alam mo, Lambat and Dires, di ba tayo, kahit maubos ang lahat ng resources natin, ibenta pa man natin dyan yung mga ari-arian natin, gumaling lang yung minamahal natin sa buhay. Mauubos yan, pero yung pagmamahal, yung ating pasensya sa pag-aalaga, sa pag-aaruga, hindi yan mauubos. May kasabihan nga, Dires, na mauubos na pera ko, mauubos na, pero ang pagmamahal ko, hindi mauubos. Iyon, di ba? So, ganun yun, Nanay Evangeline. Ang swerte-swerte ng inyong asawa dahil meron siyang asawang napaka-mamaalalahanin, mapag-aruga, at saka mahal na mahal niyo ang asawa niyo. At 35 years na kayo, sana mag-abot pa kayo ng mga golden at mag-a-attend po kami. Anyway po, dahil dyan, nandito po ang Ako Bicol Party List. Isa sa programa ng Ako Bicol ang pagbibigay po ng wheelchair. At dahil sa inyong munting hiling, nandyan na po ang wheelchair na hiling ninyo at meron pa po siyang kasamang mga groceries. Galing po yan sa Ako Bicol Party List at Tabang Ora mismo. Ayun. So, ibig sabihin nito, Miss Sally, hindi lang wheelchair, meron pang iuuwi si Nanay ng mga grocery items. Yes, opo. At i-promote niyo yung mga sponsors. Ayan, sige. Andyan po, kasama dyan, Nanay, yung Cabarro Coffee. Andyan din po yung Mogo-Mogo. At meron din po dyan, Nay, na mga magagamit po kayong diaper para kay tatay at yung mga wipes, partner. Tama? Wipes mula sa Baby Ko. Yan ang Cabarro Coffee na gawang Pinoy. Na pinalasa at mas swak sa bulsa. Yan, Nanay, madami po yan, Nanay. Nandyan po yung mga biscuits, pagkain. At, Nanay, ang pinaka-importante po na kinakailangan natin sa pang-araw-araw, bigas para po maging kanin. Iluto nyo po yan, Nay, para maging kanin po yan. Ayos? Ayan. Mga ilang araw nyo po yan kukonsumuhin, Nay? Opo. Tipid naman po kasi kami magsaing. Kaunti lang naman kinakain namin ng mag-asawa. Apo. Yung mga apo ko po. Ayun. So, kasabay na po dyan yung mga apo po ninyo na magkukonsumo po niyan. Okay. Siguro abutin to mga 2 linggo, 3 linggo. Opo, pwede po. Pwede. Okay. Sige, balikan ko si Ma'am Sally. Ma'am Sally, itong libreng wheelchair ng Ako Bicol, itong programa, kailan ba to nag-start at matagal na po ba ito talaga na hadikain ng Ako Bicol na tumulong sa mga kagaya ni Nanay Evangeline? Yes, alam mo lang ba, simula lang nagsimula ang Ako Bicol Party List, namimigay na ng mga wheelchair ang Ako Bicol. May iba't ibang ang partner tulad ng PAGCOR, PCSO at ng Children International Philippines through free wheelchair mission. So, sa ngayon, iyan ay mula sa Ako Bicol Party List. Yung pamimigay ng wheelchair, kung ilang taon na ang Ako Bicol, wala pa siya sa
Congress. 2000, nag-start ang Ako Bicol is October 15, 2008. So, meaning to say, nasa ano na tayo 17 years. 17. October 15 siya na accredit sa sa SEC bilang Ako Bicol Alliance, and naging political party ng December 2008. So nasa 17 years na po na nagbibigay ang Ako Bicol Party List ng ganitong mga assistive device like itong wheelchair. So ibig sabihin, ma'am, talagang marami na yung nabigyan at natulungan ng Ako Bicol Party List pagdating sa kinakailangan ng wheelchair. Yes, totoo. Tama ka dyan. At sa loob ng 17 years, halos nasa 1,000 mahigit na ng wheelchairs ang naipamigay sa mula yan sa iba't ibang partners ng Ako Bicol Party. So ibig sabihin yan, Miss Sally, marami na din yung nabigyan ng bagong pag-asa or itong sinasabi na bagong buhay. Kasi ang assistive device, katuwang niya yan. Kung hindi siya makapaglakad, meron siyang katuwang para mapuntahan niya ang lugar na gusto niyang puntahan. Opo, tama ka dyan. Kasi ang wheelchair kasi bagong, kumbaga, changing lives into, transforming. Kumbaga, pag ginamit mo siya, sabi mo bagong pag-asa, bagong liwanag kay Nanay Evangeline at sa kanyang asawa. Dahil hindi na sila mahihirapan. Nakakatulong siya para gumaan ang pakiramdam ng ating mga kababayan, especially yung mga walang kakayahan makabili ng wheelchair. Kasi kung ibibili mo nga naman ng wheelchair, di ibili mo na ng gamot, ng pagkain. Yung mga pangunahin mong pangangailangan, yun ang uunahin ng kababayan natin. Titiisin mo talaga yung hirap, sakit na nararamdaman mo dahil mahalaga ang bawat sentimo na yung kinikita. O kung ano pa man, kasi wala kayong trabaho ngayon, so umaasa lang sa bigay ng kapitbahay, sa bigay ng mga anak, or kung sino man ang may mabuting loob katulad ninyong dalawa, baka gusto nyo magbigay din ng para sa panggamot ni nanay. May programa po ang Ako Bicol Party List pagdating po sa medical assistance. Kailangan nyo lang pong sundin yung mga requirements kasi po, yun po ay tinatawag na AIX or MAIPIF. Depende po sa hospital, pwede po tayong pwede sila nating i-endorse sa Tanchuling, Esteves, or BRHMC. Yun po kasi mga yung partner hospital. Okay. Kumbaga, ang pinopromote po ng Ako Bicol sa pagbigay ng wheelchair ay isa lang tong kaagapay, especially sa mga nag-aalaga, hindi dyan nagtatapos. Kumbaga, kaagapay hanggang sa gumaling yung pasyente. Yes, tama ka dyan. Dahil yung Ako Bicol Party List ay nandito katuwang ng ating mga kababayang Bicolano na yung mga nahihirapan, yung mga talagang wala na silang naiisip na pag-asa ng liwanag. Nandito ang Ako Bicol Party List para bigyan kayo ng pag-asa. Paano na kaya ang mga Bicolano, ang mga Pilipino kung walang Ako Bicol Party List? Talagang mararamdaman nila yung hirap dahil wala na silang magiging katuwang sa buhay. Tama ka dyan. Yun. Paano na ang yung buhay kung wala ang Ako Bicol Party List? Paano na tayong lahat na umaasa sa programa ng Ako Bicol Party List? Lalong-lalo na pagdating sa mga medical nating pangangailangan, di ba? At hindi lang dyan, marami pang programang Ako Bicol Party List na talagang hanggang sa ngayon ay napapakinabangan ng ating mga kababayan. Opo. Dahil kung iisa-isahin na ng Evangeline, hindi na tayo matatapos dito hanggang bukas, hanggang uubusin natin magsimula sa edukasyon, sa kabuhayan, sa karahayan, sa turismo, sa kapalibutan, lahat ng programa ng Ako Bicol Party List nandyan po. Sabi nga, Miss Sally, Nanay Evangeline, simula nang ikaw ay ipinanganak, andyan yung tulong ng Ako Bicol. Hanggang sa ikaw ay mamatay, handang tulungan ng Ako Bicol. Opo. Dahil sa burial, yan. Tutum. Diba? Kumbaga, partner, marami na tayong nagpatotoo, mga CS natin na talagang pag nangangailangan sila ng atensyong medikal ay nauna pa rin yung naisip na Ako Bicol Party. At Ako Bicol Party List partner, Miss Sally, yung talagang malaki yung naibibigay na tulong. Opo, totoo po yan. Alam niyo, Nanay Evangeline, alam niyo, sinabi ko sa inyo kanina, nakaka-relate ako sa inyo. Kasi po, recently lang nawala yung ate ko. Pero dahil sa Ako Bicol Party List, lahat kapag ka na-hospital siya, kung ano ang kailangan niya, na idudulog namin sa Ako Bicol Party List. Kahit isa po ako sa staff, isa po akong Regional Community Connections Program Officer, nangangailangan pa rin po kami ng tulong. Kaya sobra-sobra po ang pagpapasalamat ko sa Ako Bicol Party List sa Tabang Ora mismo. Dahil kapag sinabi po namin sa aming mga congressman na
kung kailangan po namin ng tulong kasi yung kapatid ko po nasa hospital, automatic po nagbibigay ng tulong ang Ako Bicol Party List. At ako din po, nanay, ang aking anak po ay benepisyaryo ng educational assistance. So meaning to say, lahat po ay walang pinipilang Ako Bicol, basta nangangailangan ng tulong, andyan po para magbigay ng tulong ang Ako Bicol Party List. Ikaw naman, ano ako naman yung pamangkin ko, partner, okay. yung dalawa, na hospital yung isa, nahulog sa hagdan, na hospital sa Tanchuling, sinagot na ng Ako Bicol Party. Ganyan na yung Ako Bicol Party List, hindi po kayo iiwan kahit kailan, basta po kayo ay humingi ng tulong. Ora mismo ang tulong ng Ako Bicol Party List. Tama. Ayan. Kaya tabang ora mismo po talaga. Dagdagan natin yung katanungan. Kulang pa yung tanong natin kay Miss Ali. Miss Ali, sa mga ating mga kababayan na nais din humingi, nangangailangan din ng wheelchair, ano ay yung dapat nilang gawin? Well, doon sa ating mga kababayan, katulad po ni Nanay Evangeline, sa mga gusto pong magkaroon ng wheelchair, gusto nyo humiling po kayo sa Ako Bicol Party List, sumulat lang po kayo at i-address nyo po sa mga congressman ng Ako Bicol, si Congressman Pido Garbin, at mag-attach po tayo ng 3R na picture na nakikita po yung gagamit ng wheelchair para alam po natin kung anong size po ng wheelchair ang ibibigay. At kung maaari po, mag-attach na rin po tayo ng medical certificate na nakalagay po doon na kailangan po ng wheelchair. Kasi minsan, alam mo, Miss Mahadires and Lambat, Nanay Evangeline, yung iba kasi na nagre-request ng wheelchair, akala nila ang sagot sa kanilang karamdaman is wheelchair talaga. Hindi nila alam na pwedeng mapilayan kasi hindi naman pala kailangan na nakaupo siya sa wheelchair. Kailangan niya lang pala tungkod. O kaya kapag ka may cerebral palsy, may mga designed na wheelchair na talagang naka-ano dyan sa kanya. Kaya kinakailangan po talaga namin ng medical certificate na sinasabi po ng doktor na wheelchair ang kailangan ibigay sa kanya. Yun lang po ang hinihingi ng Ako Bicol at yan po ay pupuntahan ng Tabang Oramiso para i-assess po at bibigay yung inyong munting hiling. Okay, dahil nababanggit mo yung assessment, ibig sabihin, eto po talagang hiling po ninyo nanay ay swak. Tama po yung hiling nyo para kay tatay. Kaya ibinigay po ng Ako Bicol yung wheelchair dahil yun ang nararapat para kay tatay. Okay. Pakihawakan nyo nanay yung wheelchair po ni tatay. Ano po yung nararamdaman nyo ngayon na hawak-hawak nyo na po yung wheelchair ni tatay? Ano po, masayang-masaya po ako. Kasi may ano na po, may wheelchair na po yung asawa ko, hindi na po kami mahirapan ng anak ko. Yun lang po. Opo. Marami pong salamat sa inyo po. Opo. Sa Ako Bicol po, salamat po. Sa Ora mismo, salamat din po. Gusto nyo po, nanay, na dagdagan po namin yung iyak po ninyo, nay. Ayan. Gusto nyo pa po? Gusto nyo po. Ano pa po yung gusto nyo, nay? Ang inaano ko po yung panggamot ng asawa ko. Pambili ng gamot? Pambili ng gamot. Apo. Yun lang. Ayan. At dahil dyan, narinig ni Congressman Saldico ang kanyang hiling na mabigyan itong pangangailangan niya. Ano? Ito po, tanggapin niyo po itong munting hiling mula sa aming program sa Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List. Itong assistance na sinasabi niyo po ay kinakailangan niyo po. Ano, nanay? Opo, salamat po lahat sa inyo po. Malaking bagay na po ito sa amin na mag-asawa. Pati po ito pong wheelchair na ito. Yun lang po ang ano. So, nanay, ano po yung masasabi po ninyo? Yung wheelchair po, binigay na ng Ako Bicol Party List, yung grocery items, at mula po sa Tabang Ora mismo, may cash assistance pa po pambili kayo ng gamot. Gumaan po ba na yung pakiramdam po ninyo? Sobra po. Sobra talagang masayang-masaya po ako. Opo. Ano po yung tawag mo kay mister? Agong. Agong. Ayan. Baka may gusto po kayong sabihin kay Agong, ano po yun? Gom, may wheelchair ka na, Gom. May ano ka na, kaya hindi na kami mahirapan ng anak mo. Pati ikaw masaya na kasi may pang ano ka na, maglaano tayo sa dagat para makalakad ka. Ayun. Pupunta kayo sa dagat. Huwag niyo pong isasama po si tatay or kaya isasakay dyan si tatay diretso ng dagat, ha? Nahulog. Oo. Baka sa sobrang saya nyo. Baka hindi na wheelchair ang kailangan ng partner pag nahulog. Speed, ano na? Salbabida. Hindi po yan speedboat, hanay. Wheelchair po yan. Sa
ano lang po yan, sa dry lang pong daanan, pwede nyo po yan or kaya sa tubig. Pero wag po sa dagat na ha. Opo. Baka i-diretso mo na isabay dahin. Lumubog po si tatay kasama yung wheelchair by time. Opo. So, pinapatawa lang po namin kayo na. So, ramdam namin yung pagmamahal nyo talaga sa agom po ninyo. Gom! Agom, kung sa nakapanood sa atin. Agom po ay asawa. Asawa po, in English, husband. Ayan. Pag sa babae, wife. Mga Inglesera tayo dito. Okay. So, maraming salamat po, Nanay Evangeline. Opo. Marami pong salamat po sa inyo. Kay Gob, ito pong wheelchair po na binigay nyo sa amin. Ako, Governor, Nanay, ha? Ako lang po ay isang staff at host po na ako Bicol Tabang Ora mismo. Galing po yan sa Tabang Ora mismo, Nay. Nano po kaya, kasi ako, masayang-masaya talaga po ako. Kaya nagkakamali na po. Akala ko nga Gob. Buti lang, Gob. Mag-Gob. Opo. So, pinapaabot po sa inyo ni Congressman Garbin ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Jan Chan na ipagpatuloy nyo po yung pagmamahal sa inyo pong mister. Dahil yan po ay, kumbaga, yung pagod po ay may ipapalit po sa pagmamahal, di ba? Ayos? Opo. Okay. Marites po ba kayo, Nay? Hindi po. Ay, hindi. Ngayon po, simulan nyo na po. Pag alis nyo po dito, maging marites po kayo na talagang yung Ako Bicol Party List ay talagang nakakatulong. Opo. Ayan. So, ikaw ang magiging #1 marites sa barangay nyo. Ayan. Okay. Maraming salamat po, Nanay Evangeline. Opo, maraming pong salamat sa inyo. Maraming salamat din, Miss Sally Luces, ang Regional Community Connections Program ng Ako Bicol Party List. Ayan. Anong mensahe mo, Ma'am Sally? Natatawa talaga si Ma'am Sally regarding doon sa dagat at dito sa kay Gob. Oo, natatawa ako. Bigla kang naging Gob. Buti talaga hindi Gob. Hindi Gob. Ako yung sasakay dito. Mamaya. Gob, sumakay ka na. Sasakay talaga mamaya. Sakay na. At mga ka-action, yan po ang kwento at inaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagdanais na humingi din ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. At mga ka-aksyon, 65 days na lang at papalapit na ang Pasko. Advance Merry Christmas mga ka-action! 65 days to go at Pasko na! At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat! Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon.